Ito po yung burot galunggong, 100 pesos tumpok. 80 na lang, 80. 100 pesos. At kasama na rin po isang matambakan, no, dito sa kanilang bentahan po dito sa latagan ng mga tumpok-tumpok ng mga isda. Ito po mga galunggong din po natin dito ay 50 pesos at 100 pesos yung mga bentahan po nila ng tumpok. 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Kilo. Good morning po. May yun naman plastic po para pagsamahin ko na itong 50 pesos sa mga salay-salay. Ginto. Boss Marley, magkano ngayon yung talakitok natin? 230, 200 pesos ang mga latag po dito ng talakitok, no? Ayan yung 230 at 200 pesos. Yan po ang presyo ng kada piraso ng mga bangus na latag niya rito. Magkano presyo? 200. Eh, yung alimango? Eh, presyo po ng alimango, 300 pesos, no? At malalaki. Kuya Rami, good morning. At pinangat ka na naman. Dahil nga, siyempre, ibigay daan tayo sa mga motorista. Magkano po yung presyo? Ganun pa rin, 120. 120. Ang lalaki ng tilapia nyo ngayon, ha? Oo, yes. Kasi jumbo size, oh. naman eh. 120. 120 ni Kuya Romy. Ganyan kalaking mga tilapiang Batangas niya, oh. So, shout out po, Kuya Romy. Shoutout. Tayo din na kayo rito, mga kapisda. Baka hindi na kayo umabot, ha? Ito na, oh. Yan na po yung mga paninda niyang tilapiang Batangas. Kuya Romy, salamat po. Thank you, thank you. Thank you. 120, update natin yung tilapiang Batangas niya. 80 kilo. Tapos mga talakitok din, no? So yung mga snapper natin ay 180 yung mga per kilo at yung bitilya. Talakitok, Kuya Warren, magkano? 2. Ayun po yung presyo. 200 din po sa mga presyo dito. Salmon na local. Alright, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update po tayo ng kanilang mga latagan na mga binebenta rito, no? So update natin yung mga presyohan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Presyohan po dito ng mga yellowfin tuna na maliit ay 200 pesos po yung mga per kilo. At mga tumpukan po dito, no, na mga presyohan ng mga galunggong ay 50 pesos at ang kilo po ay 100 pesos. Ganyan po kamura ngayon yung mga latag dito ng galunggong. At yung balat po ng baka doon ay 150 po ang per kilo. Boss Jomel, magkano yung pusit? 200 pesos po yung per kilo dito ng pusit, kalawang. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag, no? At ito po yung kilo, no? At yung mga bangus dito na latag. Kabogris, magkano isang piraso? 150 na lang mga sulit. Ayun, 150 po ang isang piraso ng kanyang bangus na bentahan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito naman po yung mga presyo ng tumpukan ng galunggong, no? Ito po yung 50 pesos. Sa mga suki namin po na dito po na kayo. Kweta. Ito po yung burot galunggong, 100 pesos tumpok. 80 na lang,
Hindi, kwenta lang mami, 50 lang. Kwenta. Alright, so dito, yung mga magkano presyo ngayon ng hipon mo? Magkano? 300 ang per kilo. Napakababa ngayon ang presyo ng hipon natin, no? Mga big size na hipon na po ito, no? 300 pesos yung mga per kilo. Salamat, Jumong. At dito po yung mga presyo ng mga galunggong 50 pesos tumpukan at may mga alumahan din pong latag dito sa mga presyohan. Ito po ay 100 pesos. At kasama na rin po isang matambakan, no, dito sa kanilang bentahan po dito sa latagan ng mga tumpok-tumpok ng mga isda. So ikaw na lang po ang pipili na iyong mabibili ng mga isdang galunggong. At dito ay 50 pesos din po yung mga tumpukan. So dumagsa pa rin ng mga galunggong alumahan dito sa bayan po ng Malabon. At ang mga presyon ay napakamura po ninyo mabibili. Ayun! Sinasabi ko. Yan yung presyo, no? 120 yung mga per kilo ng alumahan at 100 pesos tumpok alumahan din po. Ayan, si Boss Lando. Shout out sa'yo, Pogi. Pwes na matambaka, no? Alumahan. Tandaan, Boss Lando. Yan po yung mga presyo, no? 100 pesos. Yan po yung natag ni Kuya Nestor, no? Sa kanyang pwesto. Alright, sandamakbak na naman po ang mga tumpukan na ating ina-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At marami sa ating mga kababayan ang dumarayo, no? At yung mga presyon po, meron tayong mga 50 pesos at 100 pesos na mga tumpok na latagan dito sa Malabon Fish Market. Ito po mga galunggong din po natin dito ay 50 pesos at 100 pesos yung mga bentahan po nila ng tumpok. Kahit saan kamalingon dito ang mga tumpukan, no? Ganyan katindi ang mga latagan po ng mga tumpukan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Galunggong. So ang presyo po dito ay 160. Presyo po ng mga galunggong na mga per kilo. Alright guys. At ang mga alumahan naman po dito ay presyuhan 140 naman sa mga per kilo. Ito na lang. 140, no? At ang mga isdang matambakan naman po natin dito ay 160 per kilo. Good morning po. Repayin naman plastic po para pagsamahin ko na itong plastic. At alumahan galunggong tumpukan po ay 100 pesos. So 50 pesos, no? May mga turay din po sa halagang 50 pesos na mga tumpok. Good morning po. Picture naman tayo. So dito naman po yung mga presyo, no? Galunggong mga hasa-hasa naman po yung paninda dito ay 100 pesos. Ito paninda ni nanay ngayon sa Malabon Fish Market, no? Ng kanyang mga kalakal na mga isda at 50 pesos sa mga salay-salay. Ginto. Alright. Yan po yung mga ina-update natin sa mga latag dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan din po ay 50 pesos, no? So sandamakbak na naman po ang mga latagan po dito ng mga galunggong na ating naiikutan at i-update sa Malabon Fish Market. Mga isdang turay. So 50 pesos tumpukan.
Yan po yung mga masasarap na mga tumpok na sulit presyo ninyong mabibili dito sa bayan po ng Malabon. At ganito rin po rito. ₱50 din po ang mga presyo ng latag ng tumpok. Ganito pa rin dito, ₱50. At ito po yung mga ₱100 no, na mga tumpok, alumahan, galunggong. At meron din pong kasamang mga kada piraso ng mga bangus. Ito po yan. Meron po tayo 140 at 150 ang kada piraso po ng mga bangus dito, no? March, good morning. Magkano yung presyo ng mga gulyasan po? 130 po yung presyo ng gulyasan, no? March, salamat. Alright, so dito tayo kay Boss Marley sa mga natagan ng mga pusit niya, no? So ito po yung mga paninda niya, hipon, pusit, talakito, at iba't ibang mga isda, no? Meron siya mga latag itong labahita at mga emperor na kanyang bentahan dito sa Malabon. Ito po yung isang emperor. Salmon na lokal at isang labahita. Ito po yung mga isang talakito. Boss Marley, magkano ngayon yung talakitok natin? 230, 200 pesos ang mga latag po dito ng talakitok, no? Ayan yung 230 at 200 pesos. So, dito tayo kay kalahating ina at kalahating ama. So, tumpukan niya ay 50 pesos sa mga galunggong. At meron din po siyang anuman sa tumpukan ng 100 pesos. At i-update naman natin yung presyo dito ng mga bangus, no, na kada piraso sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So lapitan na po natin. So meron mga presyohan dito ay 130, 170, 150. Yung mga kada piraso ng bangus ni Kuya Boboy dito sa kanyang pwesto. Yan po ang presyo ng kada piraso ng mga bangus na latag niya rito. At may kasama na rin pong tumpukan ng mga galunggong. Alright guys, so yun na po yung ating mga na-update sa kanilang mga latag dito sa kanilang pwesto. So dito naman tayo sa mga bentahan naman ng mga alimasag. Tatlong plato na walang laman. Yan, tumpukan po ng mga hipon, no, 100 pesos. Tapos yung mga paninda po dito mga alimasag. Hindi mo sa kanya yung lahat walang laman. Yung pag niloto, tubig yung lalagpas. Bili ko na lang sa isang tray. Ano ba yan? So yan po yung mga alimango at alimasag natin sa Malabon. Magkano presyo? 200. Eh yung alimango? Eh presyo po ng alimango 300 pesos, no? At malalaki yung mga alimasag niya ngayon, mga blue crab, 200 pesos yung mga per kilo. Plastic. Alright, so lipat na tayo sa kabila at nakapag-update na tayo dito kay ate sa mga latag niya, no? Mga latag na isda dito sa kabilang side. So, pinaangat lang ang ating mga vendor, no, dito sa kanilang pwestuhan.
So pinangat lang sila sa gutter para makapagbenta pa rin po sila ng kanilang mga binibenta na mga isda. So hindi pa tayo makatawid dahil mga dumadaan yung mga sasakyan. Alright. Uy! So ito yung mga latag ng tumpukan, no? So pinangat lang sila sa may gutter para makapagbenta pa rin sila ng kanilang mga kalakal na mga isda. Kuya Rami, good morning at pinangat ka na naman dahil nga siyempre ibigay daan tayo sa mga motorista. Magkano po yung presyo? Ganun pa rin, 120. 120, ang lalaki ng tilapia nyo ngayon, ha? Oo, yes. Kasi jumbo size, oh. naman eh. 120. 120 ni Kuya Romy, ganyan kalaking mga tilapia Batangas niya, oh. So shout out po Kuya Romy. Shoutout. Kaya din na kayo rito, mga kapisda. Baka di na kayo umabot, ha? Ito na, oh. Yan na po yung mga paninda niyang tilapia Batangas. Kuya Romy, salamat po. Thank you, thank you. 120 update natin yung tilapia Batangas niya. Diba? Kuya Romy, salamat po. Sige, mag-ayos ka na. Alright, yun po yung mga no? Tuloy pa tayo dito sa kabilang side sa mga bentahan naman na mga isdang bato. Kung may isdang bato tayong maaabutan. Mga turay, good morning sa iyo, Lodi. Yan yung mga, magkano matambaka? 160 lang 160 per kilo. Alumahan, 160 din ng per kilo. Galunggong, Parehas lang. pare-parehas na po ang mga per kilo, no? 160 kada kilo po ng mga isdang galunggong, alumahan, at isdang matang baka. Thank you! At nagagandang mga dalagang bukid. So presyo po dito ng mga tilapia Batangas natin ay 90 pesos at may presyo din po ng So yun yung mga latagan doon ng mga isdang bato at ito naman tayo kay Kuya Warren. Meron siya mga isdang betilya, snapper, 180 kilo. Tapos mga talakitok din, no? So yung mga snapper natin ay 180 yung mga per kilo at yung betilya. Talakitok Kuya Warren magkano? 2. Ayun po yung presyo. 200 din po sa mga presyo dito. Salmon na local. At yung talakitok, 200 pesos per kilo. Kuya Warren, salamat! Hello po, good morning. Wala lang isda ko, wala. Mga paninda nyo po, mga pusit kalawang. Naubos na po yung mga isda. Sige po, salamat po. 80 lang, 80. 80 natin. Nanay Naimi, good morning po. Mura lang isda natin ngayon, 180. Opo. 140, 150. Ate, bili na. Eh, 150 na lang, te. 150? Yan po yung mga latag po dito ng mga pansaktuang sahog na inyong mabibili sa mga latagan po dito ng mga gulay sa Malabon Fish Market.
tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga update, no? So, binabaybay po natin tong haba po ng lugar ng Malabon Fish Market ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, ito naman yung mga gulay rin po nila dito, no? Yung mga presyohan po dito ay pangmasa. May 20 pesos ka lang ay meron ka ng pansahog sa yung mga pang-ulam. Ang aga mo, Cobra. Yes, sobra. Para lagi tayong malakas. Lagi malakas. Wala tayong pera, Go ng go lang. So, yung mga ina-update natin sa mga latagan, medyo pinatabi talaga sila dito at inangat nila yung kanilang mga paninda dito sa may gutter, no? At mag-update tayo kay Gandara. So, shout out sa iyo, Gandara. Good morning. Ayun, shout out sa mga mamimili at dumarayo at tumatangkilik ng mga bentahan ng gulay dito ni Gandara sa Malabon Fish Market. At yung anak niya ay iba na po ang nag-aalaga. At sila naman po mag-asawa ang nagtitinda, no? Update ko lang yung Gandara, yung mga repolyo natin magkano? Repolyo, 50. Ayun, 50 pesos po yung mga per kilo na mga repolyo, no? At yung mga nakatali rin po dito na mura po ninyo mabibili, may halagang 20 pesos at 10 pesos na mga dahon-dahon na gulay. Yung okra, 10 pesos tali. 10 piso ang okra. Ayan. So, salamat Gandara, shout out. Shoutout sa mga followers natin dyan. Thank you, thank you. Ayan. So, natapos na po ang ating vlog dito sa kahabaan po ng lugar na paakyat ng tulay, no? So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa mga vlog na binablog po ni Lando dito sa market ng Malabon, no? So, yung mga gulay, isda, o kung ano mang klaseng daman dagat. So, anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga taga-suporta natin na lagi rin po sumusubaybay sa ating pag-iikot dito, no? At para maihatid ang mga presyuhan at kaganapan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.